So hi guys! Welcome back to my YouTube channel! You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. So for today's videos guys, ay gagawa tayo ng unboxing. Ayan, mag-unbox tayo ng ring light para ma-linaw ang ating pag-vlog. Ayan. So, tara! So, hi guys! Nandito na tayo. Ayan. So, kahapon, tinawagan ko yung kaibigan ko na kung pwede, bilhan ako ng ring light. So, nandito tayo ngayon sa quarantine! Quarantine tayo. Ayan, dahil kakauwi lang natin galing Saudi. Ayan. So, sabi niya, gusto mo bumili ng ring light. So, yan. Ito yung pinakita niya sa akin na ring light. Ayan. Ito yung i-unbox natin. So, yung stand. So, open na natin, guys. Ay, by the way, guys, ayan. Binili ko siya sa halagang 1,000 peso. 1,000 pesos lang siya, guys. Murang-mura, diba? Saan pa? So, tingnan natin kung afford yung ano ba yun? Sorry guys, nabubulol ako. Pag-vlog. Okay ba itong 1,000 worth na ring light? So, bubuksan na natin. Kung gagana ba siya, yung quality niya ba ay good quality ba siya? Ayan, tingnan natin. Meron siyang ganito, ganyan. Hindi ko alam kung ano to. So, ayan. Tapos, ito. Tapos, yung ring light. Ayan. Tada! So, meron siyang plastic. Shoutout sa plastic. So, ayan. Ito yung itsura ng ring light, guys. So, nabili ko. So, meron siyang saksakan. Ano ba to gamitin? So, ayan. Kukunin natin ito. At buksan natin. First time ko guys makabili ng ring light. Dahil uuwi na tayo sa Pinas, kailangan natin bumili ng mga gamit natin. Para sa pag-vlog. Ano ba ito gamitin guys? Naku po, paano? Ayan. Guys, kukunin ko muna yung saksaan para makita nyo kung paano gumana yung ring light kasi malayo yung saksakan. So, dyan lang kayo. So, yun na nga guys. Nakuha na natin ang ating saksakan para sa ring light. So, i-assemble na natin. So, ito. Ito muna. Ito ang ring light. I-assemble na muna natin. Dito siya guys, sinasaksak. May butas dito. Suot lang natin ang ito. Huwag lang magpaikot ng tao. Ring light lang guys yung iikutin nyo ha. Huwag tao. Kaya na sumayon. So, ayan. Sigpitan para hindi makawala. Kasi pag nakawala, hahanap yun ng iba. Boom! Diba? So, ganyan lang guys. So, habang iikutan natin ang mga ring light. Pala yung buong Team Raven, sa mga katim ko Team Raven, ayan. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout din sa Team Premier. At syempre, shoutout sa mga kaibigan ko nasa Katotohanan Warriors sa CPRM. Ayan, shoutout. So yun, natapos na natin i-booking ang ating ring lights. So, gagawin natin, ilalagay natin lahat. Ito. Kulay block dito. Para lagayan ng cellphone.
nakakaloka, no? Ayan, guys. Medyo hindi pa ako sanay kung paano rito. Ay! Ito, oh. Patanggalin mo ito. Tapos. Ganyan lang mga kapatid. Parang mahirapan ako. Basta ganun na yun. Ganito daw yun. So, yan. Parang hindi mahigpit yung pag-ano ko. No? Tanggalin na natin to. Itatry natin yung ring light kung ano ba yung kulay. Ay, siyempre pala. Ito pala. Dapat. Paano ba tayo? Siyempre na kayo guys ha. Hindi talaga ako sila yung mga dito sa gitna on, tapos meron siyang up, down, RGB, ano ba to? Meron mga color at saka yung mood daw. I-on na natin. Yan. Ay! Natanggal yung saksakan. Ganyan naman. So yun. Tignan natin yung saksakan.
Maganda talaga siya, kaya lang yung saksakan lang yung problema. Ay, hindi, iba pala yung napipindot ko. Ano ba yan? Anong klaseng unboxing ba to? Guys, ito talaga yung pinakamaganda para sa akin. Oh, yan. May iba't ibang kulay siya. Yan, yung kanina. Yan. Ito yung maganda. So, yun guys. So, yun guys, ang aking unboxing ng ring light na nakaka-larky. Ayan, ang daming palpak. Tulad ng extension ko, o yan o.